So ayun na guys, sasakay tayo dito sa duyan. And sana hindi ito maputol. Dahil kapag ito ay maputol, tagok yung ulo natin. Yan, tabi ito. Hi everyone, this is Jessie Kanay and welcome back to my channel. Yay! Before we start, don't forget to like, share, and subscribe and hit the bell button to be notified for upcoming YouTube videos! For today's video guys, maghahanap tayo ngayon ng papaya. So ayun naman siguro nga lahat ng tao ay merong papaya sa kanilang yard pero naiiba kami guys. Dahil kami wala kaming papaya kaya naghanap kami ngayon dito sa maliblib at malibong lugar. Tara kung saan tayo na maghanap na tayo ng papaya. Guys, merong papaya dito guys, pero hihingi lang tayo kasi meron yung may-ari. Meron kasing may-ari hihingi tayo ng papaya. And then, ako na yung hawak ng camera kasi hindi makakapaglakad ng maayos yung camera grill ko. So, meron papaya sa dyan, Joy? Hihingi tayo. Meron? Ano dyan? So, ayun guys, dito tayo naghahanap sa guys, sa sobrang libon at maraming puno, maraming prutas, saging ditong lugar. So I hope merong nagmamay-ari. So ayun na guys, I hope guys meron ditong kapayas and then hihingi tayo or kung hindi nila ibibigay ating bibilihin. So ayun na guys, pupunta na tayo doon guys. Dito na tayo sa farm ni Titi Itring. Tinale, nakay kapayas diga! Ha? Tagay mi be? So ayun guys, meron kami dito ngayon sa aming kapitbahay, si Nalinar Itering. And I hope sana bibigyan kami ng papaya. So ayun guys, nandito na kami sa farm ni Titi Itering. And ayun si Titi Itering. So ayun guys, wala siyang maraming kapayas guys. Maghanap pa kami ngayon doon, ilamilon or something. Sila yung kuan guys. And nandun sa Tinalin. So ayun guys, ito yung mga kasama ko, ang aking mga camera girls, si Mikit, Mary Jane, and Mary Joy. Magagandang mga babae. Then, saan din sila saan din sila nagmula kundi sa tunay na maganda? So ayun guys, nandito yung kapitbahay namin. Ang pangalan niya si Ate Nalin. Dito kami naghahanap ng kapayas kaso wala silang kapayas. Kaya maghahanap na lang kami ng iba. Okay lang maday. Ay! Oh my God! The dog is aw-awing, ha? Kamunggay? Sa umunong kamunggay mo. Gusto ang kapayas ba? Nya, mauni ang iyang lugar dirindot kayo. Very refreshing. So ayun na guys, sasakay tayo dito sa duyan. And sana hindi ito maputol. Dahil kapag ito ay maputol, tagok yung ulo natin. So ayun guys, puso lang daw gulay natin na nandito. Kuakit, imanang, saan na ng pagulay kit? Saan na ng pagulay na? Dahon may kabalo mo. Dahon may kabalo mo gulay, alang puso good. Puso na. Okay. How do mo mag-twerk die? So itong sungkit na to guys, ito yung silbing natin, panungkit para makuha natin yung kapayas kasi mahaba yung kapayas. And then, salamat kay Titi Itring kay tagaan ka ng kapayas. And then do, kunti lang at least, yung binigyan ka na, tayo na. Bigyan ka. Ito ba yan? Ayun na guys, atin yung sungkitin yung kapayas. Ito yung kapayas natin, konti lang. Sige. One shot na. Pati yung daw niya taktak. Mura na. Paisa, bugo. Akin lang po.
Garaan Sa sa inyo. inyo? Sige ay kung nyubisan duha uy. So ito na yun guys. Bayot ka uy. Ito na guys, kukunin natin to guys. Ito yung kuha natin guys, oh guys. Papaya. Kailangan sa panahon ngayon guys ng sobrang krisis, kailan gumagawa kayo ng paraan para makakain sa isa-isa sa tatlong isang beses sa araw. Tulad dito, may ano, may puso, may kapasya, makakapagisa na tayo. Dito Joy. Ito, oh, tingnan mo ito, kapayas. Ito. At nandun pa. Okay. O di may gulay na tayo. Meron na tayong ulam ngayong gabi. Doon kasama ko guys, nakakita siya ng mga espiritu guys. Walang tao guys. Sinasabihan niya yung bahay guys na, ay, hihingi ako ng slupin guys. Okay. Ngayon, tinuruan kami na ano. Tinuruan kami ni Titi Itring kung saan pang merong kapayas. So dito daw kami daan. Business nyo. Kasi malapit na magdilim. Sa panahon ngayon yung sobrang krisis, maghanap kayo ng paraan na makakain kayo ng ano. Makakakain kayo na hindi masyadong bumibili. Maghanap tulad ng kapayas, paggigisa, o di ba? Malunggay. Pagsasabaw. Ano pa? Saging guys, dili na to saging guys. And then ang nakakaano lang sa amin guys, mahilig kami sa gulay pero wala kaming mga tanim. Puro lang hingi. And then darating din yung panahon nga, hindi na pwede maghingi. Kawawa kami, kaya listen learn. Pagkatapos namin ngayon kumuha ng gulay, magtanim na kami. Kaya hindi na kami hihingi. And then darating na yung panahon, sila, yung hinihingihan namin ngayon, sila namang manghihingi namin pagdating ng panahon. Yeah! Ano ba, ang sarap ng feeling. Ano lang, ang tawag ng Joy? Sa Bisaya, papuli-puli lang, di ba? So yun guys, maghanap kayo ng kapayas dito. Oh, sobrang layo ng aming lakad. Ito yung tintukay niya. Na sobrang rami at malalaki. Ito yung tinutukay niya guys, oh. Pero wala pang bunga dito tayo. Sige, saka. Ay! Mangigap siyang lupot, guys. Ay, napakalapot. Saka, Jin. Saka ba? Dito muna tayo sa ibabaw. Baka meron dito nga ano, sayon lang. Sige, sobrang bait nila dito, guys. Kasi ang dami nilang tanim, guys. And guys, oh, may maisan din sila, guys. Oh, unsa dito kung giingon day? Oh, di ba? Ya, ugas daw na. Oh, kita minahinag kapayas, kailangan itong kaon. So ayun guys, naaro gina dito ang kapayas guys, mga dito. So ayun, balik tayo, balik. Balik tayo. No, that's not a nangka. Tara na. So ayun guys, nandun lang pala yung kapayas. Doon lang kami kukuha. So ayun guys, nandito pa, meron pang kapayas dito. Kukunin natin, titilukin natin. Tabi. Sana walang ano dito, mga ano tawag dito, Joy? Buong. Kunin yun. Ikaw may kuha na dito. Walang hiya ka, ang tagal-tagal mo magha. Garaan. Ikaw kuha na sa ubos ha. Si Yoyo. Ang tagal nito Dali ang pudro ko. Dali ang mo. Sige pa. Pagka... Anak ba? So ayun na guys, kukuhin natin sa ibaba. Niyo, okay na. Mahalag mga mumi. Nay, dako ruko. Ayun, may mukha rata. Tabangin ko niya dire. Ito gani. Lain po ako rin mukha ato. Tabangin ko niya dire. Nakasa man. Tama na nagdili. Gamay man eh.
Huwag yung may bugu uy. Ha? Napalay, bitin dira as ubos. Oh, hindi ay mo pangaon. Ako yung pagkaon, yan kamu, makinabang. Hindi mo nakaon na ng kapaya. Kita, sabi mo eh. Like, kung paano na kapaya. So ayun na guys, kukunin natin yung doon sa baba guys. Kukunin natin yung papayas sa baba. Silupin be. So ayun na guys, kukunin natin yung papayas doon guys kasi na sa sapa. Kunin natin doon. Silupin, silupin. Tawag po mo din, sabay ko eh. Dito yung papayas guys. Asan yung silupin? Okay. Tara, sige, kung sino din. Ay, dito kayo, ikaw ang bata. Nakuan ka, nakuan ka. Kaya na guys, kukunin namin din. Ayun guys. Nandito tayo ngayon dito guys. Kasi dumaan dito tayo. Nandito tayo ngayon guys para kukunin yung mga kapayas guys. Kaya chanilas ako pan. Hala! Yun pa. Chanilas ako ulapad uwi. Ilagan mo sila. Bisan mo Tama, di ba? Sa ulo din, ngamin na bimbi maglaro no kay kuan. Diri ni. guys. Ha? Si? Hala. So ayun na guys. Marami na kaming kapayas. May pang-ulam na kami ngayong gabi. Ayun na guys. Pauwi na kami. Nakakawang hinga. So ayun guys, meron pa kaming ulam ngayong gabi, tsaka nakapag-exercise pa kami. Dahil umakyat kami sa ano. Huwag nyo nang hinabtin yung puso kasi hindi naman ako kumakain yung papaya lang akin. So ayun na guys, meron na kaming ano guys. Papaya guys. So ayun na guys, nakan kami kapayas. Oh, nadyo may pangulam te. Salamat kayo te, kay mauli namin nakakapayas man mi te. Salamat kayo ha. Salamat kayo sa kanang kuan sa kapayas nimo kay tungod sa kapayas na nami sudan. Ha, mga to nami. Salamat sa kapayas. Wala ko. Kami lakit, kami sa lakit. Mao na mong dagan kay kapayas oh. Dagan kami kong kapayas. No, dangan kami kapayas dala. Kami at saka may puso rin kami. So ayun na guys, thank you for watching. This is husband Jessica Noy. Hangtod sa susunod nga higayon, magkita-kita ra gyapon tapon. Bye!